Pag naging magulang ka na, mararanasan mo ang lahat. Pati ang hirap na hindi mo inaasahan. Anong nangyayari sa'yo, Abby? Ayos ka lang ba? Baka nalamigan lang po ako, Tita Ruby. Abby, bakit inumaga ka na uwi? At kailan ka pa natutong mag-inom, ha? Nay naman. Ano bang nangyayari sa'yo? Nay, hayaan niyo na ako. Malaki na ako at hindi na ako bata para pagsabihan niyo ng ganyan. Alam ko na ang ginagawa ko. Hayaan niyo naman ako na magpakasaya sa buhay ko. Habang bata pa ako. Nag-aaral ka pa, Abby. Sana maisip mo na hindi maganda yung ginagawa mo. Nay, pwede ba? Masakit ang ulo ko. Hindi ka naman umiinom ng alak dati. Kababae mong tao, ganyan ang ginagawa mo. Masanay na kayo, Nay. Na ganito na ako ngayon. Hindi na ako yung batang paslit noon. Wala naman masama sa ginagawa ko. At masaya ako. Abby, dapat mag-aral kang mabuti at hindi yan ang atupagin mo. Bakit, Nay? Nag-aaral naman ako ah. At sana, hindi lang puro pag-aaral ang gagawin ko. Abby, mahirap ang buhay natin. Kaya sana, maisip mo na ginagawa kong lahat para makapagtapos ka. Oo, Nay. Bata ka pa, anak. Kaya sana, pakinggan mo naman lahat ng sinasabi ko sa'yo. Lagi mo na lang sinasabi sa akin yan. Paulit-ulit na lang. Kasi hindi ka nagbabago. Mas lumalala ka pa ngayon. Paano? Pag uwi ko dito sa bahay, nagbubunga ka na kagad. Para sa'yo din naman lahat ng sinasabi ko sa'yo, anak. Nay, iba na ang henerasyon namin ngayon. Ayaw na ayaw ko ang napagsasabihan ng mga ganyan. Mabuti pang hindi muna ako umuwi. Nakakarindi ang bunganga ni nanay. O, Abby. Halika na at kumain na tayo. Sige, Nay. Mauna na lang po kayo. Mamaya na lang po ako kakain. Kumain ka na muna. Lagi ka na lang hindi nag-aagahan. Magkakasakit ka niyan. Nay, unahin niyo na lang sarili niyo. Hayaan niyo na lang ako. Abby, pag nagkasakit ka dyan sa ginagawa mo, wala tayong pampadoktor. Pag nagkasakit ako, Nay, hayaan niyo na lang ako. Kung oras ko na talaga. Kung ano-anong sinasabi mong bata ka, hindi maganda yan. Ganun talaga, Nay. Hindi ba kayo nasanay sa akin? Tayo rin ang mahihirapan pag nagkasakit ka. Wala tayong pera, anak. Ang kulit niyo naman, Nay. Ang aga-aga. Ganyan na naman kayo. Ang dami-dami niyo na naman sinasabi sa akin. Para hindi lang kakain kung ano-ano na sinasabi niyo. Bakit ganyan ka magsalita sa akin, anak? Parang hindi mo ako nanay. Kayo lagi ang nagsisimula, Nay. Sinasagot ko lang ang mga sinasabi niyo sa akin. Anak, mas mataas pa ang boses mo sa akin. Hindi mo ba kayang baguhin ang ugali mo, anak? Palagi na lang kayong ganyan. Kaya mas gusto ko pa na palaging wala dito sa bahay. Hayaan niyo na lang kasi ako sa mga ginagawa ko. Bakit ka ba nagkakaganyan, anak? Simula nang dumating ka sa legal na edad, nagkaganyan ka na.
Sana nandito ang tatay mo para may kasama ako na disiplinahin ka. Hello? Saan ang lakad natin ngayon? Nakakainis kasi dito. Bakit, Abby? Wala ka bang gagawin ngayon dyan sa bahay niyo? Ang boring kasi dito sa bahay. Walang magawa. Maglinis ka kaya ng bahay niyo o tulungan mo ang nanay mo. Kayang-kaya na yun ni nanay mag-isa. May inuman ngayon. Kilalay ka. Gusto mo sumama sa amin? Talaga? Sige, sasama ko sa inyo. Wala din naman akong gagawin. Alam mo naman ang bahay nila Laika, di ba? Oo, alam ko. Pupunta na lang ako doon. Sige, ikaw ang bahala. Makita na lang tayo doon. Sige. Anak, aalis ka na ba? Opo, Nay. May lakad po kasi kami ng mga barkada ko. Bakit di ka na lang magpahinga dito sa bahay? Total, wala ka namang pasok. Wala din naman po akong gagawin dito sa bahay. At isa pa, hindi lang puro pag-aaral ang gagawin ko lagi. Di ba pagod ang katawan mo, anak? Sa pag-aaral mo pa lang? Kaya sana, kung wala kang pasok, magpahinga ka naman. Yun na nga, Nay. Napapagod din ang isip at katawan ko. Kaya sana, pag wala akong pasok, hayaan niyo naman akong gawin ang mga gusto kong gawin. Anak, nag-aalala nang naman ako sa'yo at sa kalusugan mo. Matanda na ako, Nay. Kaya alam ko na ang mga ginagawa ko. Anak, bata ka pa. Kaya pakinggan mo naman ang mga sinasabi ko sa'yo. Para din naman si kakabuti mo yun. Ayan na naman kayo, Nay. Nagsisimula na naman kayo. Napagdaanan na namin ang mga bagay na yan, anak. Kaya alam na ni nanay. Iba naman kami sa inyo, Nay. Hindi naman tayo pareho. Anak, para si kakabuti mo. Pakinggan mo naman ang mga pangaral ko sa'yo. Iba na ang panahon ngayon, Nay. Hindi naman kagaya ng sa inyo dati. Yun na nga, anak. Kaya tinuturuan kita para hindi mo maranasan ang hirap ng buhay. Sige na po, Nay. Aalis na po ako. Anong oras ka na naman uuwi, anak? Hindi pa nga ako nakakaalis. Yung pag-uwi ko na agad ang tinatanong nyo. Baka kasi magabihan ka na naman. Baka nga po gabi na ako makauwi. Huwag niyo na po akong hintayin mamaya. Umuwi ka ng maaga, anak. Alam mo naman na wala akong kasama dito. Bahala na po, Nay, kung anong oras kami matapos. Ganun ba, anak? Sana maaga kang makauwi. Sige na po, aalis na ako. Mag-iingat ka, anak. Sana umuwi ka ng maaga. Ate Lisa? Ate Lisa? O, Ruby, ikaw pala. Halika, maupo ka. Kumusta ka na, ate? Parang pumayat ka yata. At parang problemado ka. Meron ba akong hindi alam, ate? Nasaan pala si Abby? Umalis. May pinuntahan daw na kaibigan. Lagi yata siyang wala dito sa bahay niyo. Oo, Ruby. Minsan, gabi na siya kung umuwi. Ano? Bakit naman ganun, ate? Umaabot ba ng gabi yung pasok niya? Di ko alam. Dapat inaalam mo yung oras ng pasok niya, ate. Baka mamaya, mapano siya. Nag-aalala nga ako sa kanya, Ruby. Ang mga kabataan talaga ngayon, ang tigas na ng mga ulo. Kaya nga, pag pinagsasabihan ko naman siya, siya pa yung nagagalit. Baka mamaya, hindi makapagtapos yun sa pag-aaral niya. Huwag naman sana. Alam naman natin na ang hirap ng buhay ngayon. Kaya nga, ate, hindi kasi nila alam yung hirap na naranasan natin noon.
Sana nga magbago siya habang may panahon pa. Hayaan mo, ate. Susubukan ko siyang kausapin. Baka sakaling makinig sa akin. Sige, Ruby. Maraming salamat. Huwag ka nagaano mag-isip, ate. Baka mamaya magkasakit ka niyan. Hindi naman siguro, Ruby. Ayos lang ako. Basta, magsabi lang kayo sa akin pag kailangan nyo ng tulong ko. Oo naman. Mabuti na lang kahit gumanda ng katayuan mo sa buhay, naalala mo pa rin akong tulungan. Ate, kapatid kita. Kaya kahit anong mangyari, nandito lang ako para sa inyo. Abi, lasing ka na yata. Hindi no, baka ikaw ang lasing. Baka mamaya hindi ka na makauwi niyan. Nandyan ka naman na maghahatid sa akin, di ba? Oo, nandito lang naman ako. May tumatawag sa cellphone mo. Baka hinahanap pa na ng nanay mo. Hayaan mo siya. Huwag mo na lang pansinin. Magbubunga na naman yun. Oh, tagay mo na. Ano kaya ginagawa ng batang to? Bakit hindi sumasagot? Diyos ko, tulungan niyo po ako. Sana wag mapahamak ang anak ko sa katigasan ng ulo niya. Abi? Oh, Tita Ruby, ikaw po pala. Napadalaw po kayo. Oo. Mukhang may lakad ka yata. Nagaya po kasi mga kaibigan ko, tita. Ganon ba? Nandiyan ba ang Ate Lisa? Namalengke po, tita. Sige. Hintayin ko na lang siya. Sige po. Abi, pwede ba kita makausap? Kahit saglit lang. Sige po, tita. Abi, napapadala siya tayong pag-alis mo at hindi ka naglalagi ng bahay nyo. Nagsabi po ba sa inyo si nanay? Ayoko sana makialam sa inyo. Kaso, naaawa ko kay Ate Lisa. Wala naman po akong ginagawang masama, tita. May mga bagay kasi tayong nagagawa na akala natin ayos lang. Pero hindi natin alam, nakakasakit na pala tayo sa mga ginagawa natin sa mga magulang natin. Kaya habang maaga sana, Abi, magbago ka habang may panahon pa. Naglilibang lang naman po ako, tita. Wala naman pong masama sa ginagawa ko. Nandun na tayo. Pero sana, isipin mo din yung nararamdaman ng nanay mo. Walang magulang ang ipapahamak ang anak. Tandaan mo yan. Pag naging magulang ka na, mararanasan mo ang lahat. Pati ang hirap na hindi mo inaasahan. Anong nangyayari sa'yo, Abi? Ayos ka lang ba? Baka nalamigan lang po ako, tita Ruby. Sigurado ka? Baka mamaya kung ano na yan, ha? Sumama lang po siguro ang pakiramdam ko, tita. Hindi pa po kasi ako kumakain. Ganun ba? Parang namumutla ka yata. Baka sa puyat lang po ito, tita. Napapadalas din yata yung pag-uwi mo ng gabi. Alam mo na nag-iisa lang yung nanay mo dito. Nagsasabi naman po ako kay nanay. At kasama ko naman po ang mga kaibigan ko. Babae ka, Abi. Kaya hindi maganda ang ginagabi sa daan.
Hinahatid naman po ako lagi dito sa bahay, tita. Abby, pakinggan mo ang nanay mo. Kasi, para sa'yo din naman lahat ng sinasabi niya. Lahat na magulang ay ginagawa ang ikakabuti ng anak. Ayaw na ayaw ko po kasi yung umaga pa lang, nagbubunga na si nanay. Ganyan talaga ang mga nanay, Abby. Pag naging nanay ka na, ikaw mismo ang magsasabi na tama lahat ang sinasabi sa'yo ng nanay mo. Hindi po kasi ako naiintindihan ni nanay, tita. Naiintindihan ka ng nanay mo, Abby. Kaya nga, kahit anong gawin mo, hinahayaan ka niya. Kaya sana, habang may panahon ka pa, magbago ka na. Tandaan mo, Abby, laging nasa huli ang pagsisisi. Abby, dalhan mo dyan. May pupuntahan pa ako. Opo, Nay! Malapit na pong matapos tong ginagawa ko. Kanina pa nagugutom tong anak mo. Sandali lang po at magtitimpla lang po ako ng gatas niya. Kakatapos ko lang po kasi maghugas ng bote niya. Ayan na, nagtitimpla na ng gatas ang mama mo. Ba. Ako na po din, Nay. Ay pupuntahan pa po yata kayo. Oo nga, baka hinihintay na ako ng mga kasama ko. Pasensya na kayo, Nay. Nang dahil sa amin ng apo nyo, hindi na kayo tuloy makaalis. Ayos lang yun, anak. Ano ka ba? Mas mahalaga kayo sa akin ng apo ko. Kahit na anong mangyari, mas mahalaga kayo ng pamilya ko. Maraming salamat, Nay. Kasi kahit naging pasaway ako na anak sa inyo, hindi nagbago ang pagmamahal niyo sa akin. Anak kita, kaya sino pa ba ang pwede mong asahan, kundi ako na nanay mo? Patawad, Nay. Kung binigyan ko kayo sa mga pangarap niyo sa akin, napakaswerte ko pa talaga sa inyo. Ang kabataan ngayon ay iba na. Hindi na tulad ng dati na madaling pagsabihan. Magbabago at matututo lang tayo pag nakaranas ng hirap at nakagawa ng mali sa buhay. Kaya habang may panahon pa, magbago tayo at itama ang mali. Dahil nasa huli lagi ang pagsisisi.